So, yun na nga. Ano na? Hi guys! To formally introduce myself, I am John Ong, your hashtag Chinito artist. And sabi ko nga dun sa intro ko, ito ang aking first vlog. So ngayon guys, gusto ko na ngayon palang magpasalamat sa lahat ng nanonood sa akin. And also guys, doon sa first 30 subscribers ko. So akalain mo yun, nagkaroon ako ng subscribers na wala pa akong ina-upload na video. So maraming salamat guys. And also guys, I would like to share with you reason kung bakit ako nag-start mag-vlog. So isa-summarize ko lang siya. Parang iilan lang naman din yun. At una na doon, to share my experience and knowledge. Kasi naniniwala ako na dapat kung ano yung alam mo, dapat sinishare mo yun sa iba. Kasi magbe-benefit ka doon. Pati sila magbe-benefit kasi natuto sila na libre sa'yo. And also, to inspire others, or gusto ko rin ma-inspire kayo sa kung ano man yung kino-content ko, yung sinishare ko, yung... Kasi alam ko, sa lahat ng ginagawa natin, o sa lahat ng pinapanood natin, meron tayong napupulot na lesson at wisdom. Isa sa rason kung bakit mo ginagawa, yung kung ano man ang ginagawa mo, is dapat maka-inspire ka din ng tao. And also guys, hindi pwedeng tungkol lang sa pag-share ng knowledge o sa inspiration guys. Syempre, dapat meron ding fun and life experience. Pati i-share ko sa inyo, no filter tayo dito guys. And syempre, nandito kayo, hindi dahil gusto nyong malaman kung ano yung rason kung bakit ako nag-start mag-vlog. So, nandito kayo is because dahil dun sa title ng content na to, kasi interesado kayong malaman kung ano yung mga yun. Parang, ay, ano kayong trabaho nito? Ay, ano kayong ginagawa niya? May matututunan ba kayo doon? So, kaya nga guys, ako di ba nag-start mag-vlog? Isa sa rason ko is to share my knowledge and experience. Keep on watching! Keep on watching guys! Meron lang akong short story with you guys para magkaroon din kayo ng idea. Idea. Kung ano ba talaga yung ginagawa ko. Back in 2000 forgotten. So yun na nga. Ano na? Nung college ako, ang kinuha kong course is Fine Arts, major in Advertising Arts sa FU Manila. And then after ko mag-Fine Arts, nag-take ako ng Multimedia Arts sa Lyceum of the Philippines University. So, syempre ngayon may idea na kayo kung anong ginagawa ko. I'm a freelance multimedia artist. Yes, guys, multimedia artist. Pero hindi artista. Baka isipin nyo multimedia artist na singer, dancer. No, guys. Ang ginagawa ko is graphic designing, logo designing, photography, photo editing, photo retouching, painting. Wait lang guys ha. Baka kasi mamaya skip nyo na agad or i-end nyo na tong video na to. Kahit iba yung natapos yung course, nakapagtapos man kayo o hindi, pwede kayo dito guys as long as you are willing to learn, as long as you are passionate, as long as you are inspired, and as long as gusto mo talaga na matutunan yung isi-share ko sa inyo. Alam ko by the end of this video, may matututunan kayo and you will be inspired to learn more and to acquire new skills. Okay? I'm not saying na magaling ako or sobrang mataas yung skills ko when it comes to arts or sa pagiging multimedia artist. Kasi I believe hindi mo naman kailangan maging sobrang galing. You just need to love what you are doing. Kapag mahal mo yung ginagawa mo, gaganda yung output mo. Ayun yung standard mo, nandun yung love sa standard mo. Yung love. Nandun guys. At nandun yung eagerness mo to learn. Yung eagerness. At first kasi, zero knowledge naman talaga ako sa ganitong career eh. Kailangan familiar kayo sa tools. Which is first is yung most common tool is yung mga Adobe software. The most common software as a graphic artist is yung Adobe Photoshop na. Pero hindi ko sinasabi yung year Regardless kung anong year yung gagamitin ninyo, regardless kung ano yung available.
So ano, ready ka na ba? Ready ka na? Ready ka na? Ready ka na? Kung ready na kayo, magsa-start na ako, mag-share na ako sa inyo ng tips at yung mga dapat ninyong tandaan. So first is you need to be passionate. Kasi pag nandun yung passion mo talaga, dali mo ma-accomplish yung gusto mong ma-accomplish. Next is, be hardworking. Hardworking to learn, guys, ha? Hardworking to explore these things. Hardworking to acquire these new skills. And next is, you need to love what you are doing. Parang sa tao lang. Kapag love mo, di ba, nagagawa mo lahat. Parang ganun lang kapag may gusto kang matutunan. Or parang pag nanliligaw ka, di ba? Doon ka naman magaling, di ba? Nung nanligaw ka daw, sabi, ganito ganyan. Pero nung natutunan mo na, nakalimutan mo na, iba na pala yun. Iba na pala yun, guys. Sorry na. Darating din naman sa point na parang, bakit ako nag-start? Ba't ko ba ito gustong aralin? Bakit ko ba parang pinapahirapan yung sarili ko? Kaya dun papasok, guys, na always reflect what is the reason why you started. Kung bakit ka nagsimula, bakit mo to gustong matutunan, depende pa rin talaga yun kung ano yung main reason mo. And last but not the least, dun sa aking list, be inspired. Humanap ka ng inspirasyon mo. Ibang tao ba to? Siya ba to? Hayop ba to? Madaming reason or madaming pwedeng pagkunan ng inspirasyon, guys, para maging... Actually, yung tip na yun is for general talaga siya. Lalo na kung may gusto kang matutunan o gustong alamin. Biglang mong titik na lang yung Tip number 2. Okay na ba? Yun. Make good use of your available resources. Kapag ka kasi meron kang gustong matutunan or gustong alamin, actually, it's a trial and error. Hindi mo pa rin naman talaga alam kung gusto mo talaga siya or kung tatagal ka dun. Huwag ka munang gumastos ng malaki or bumili ng ganito para lang matutunan tong bagay na to. Kung ano yung meron ka, muna yung pakinabangan mo. Pero kung wala naman, pwede ka naman manghiram or pwede ka magpaturo, something like that, guys. Para hindi ka muna gagastos. Kasi at the end of the day, hindi mo naman pala talaga gusto. Parang na-attract ka lang. Tapos nagsayang ka ng pera, bumili ka ng ganito. Alam mo yun, parang... Under tip number 2, don't be discouraged. Huwag kang made-discourage kung wala ka nitong bagay na to or mapapadali sana kung may ganito ka. Kasi maniwala kayo sa akin, marami akong kilala, nakikipag-collaborate na sila sa ganitong brands at kumikita na sila, guys, ng 6 digits. Pero nung unang panahon, nanghihiram lang sila, guys. Wala silang ganito. Pero dahil passionate sila, dahil inspired sila, dahil gusto talaga nilang matuto, hindi ka pa nga nagsisimula eh. Ang isip mo mahirap na agad. Try mo muna. Parang relasyon lang yan. Try mo muna. Kilalanin mo muna. Alamin mo muna. Malay mo. Mag-work. So, what are the common resources na available naman talaga sa atin pero hindi natin na-utilize masyado? First is laptop. Second, internet. And fourth is free downloadable software. Pero kung ang complaint mo is mababa ang specs o hindi kaya ng laptop mo o ng computer mo, yung you can download lower version ng software na gusto ninyo. Available yan online. And I'm sure kakayanin na ng laptop mo yan or ng computer mo. Minsan kasi yung excuses sa atin ang gagaling eh. Kapag binuksan mo yan, kung hindi ka naman marunong gumamit or hindi ka naman marunong mag-mix and match ng mga tools or useless yung ganda na yan, guys. Maniwala kayo sa akin. And always remember, guys, yung mga artists have their own process. It is up to you kung paano mo imi-mix and match yung mga tools na available. Kasi I believe, guys, na for you to be a good multimedia artist, kailangan familiar ka sa Photoshop. You will be the one to manipulate. Third, for our common free resources, yung mga kaibigan ninyo, magpaturo kayo. Dali naman pakiusapan yung kung totoong kaibigan yun. Kasi meron talaga tayong mga friends dyan, guys, na hindi ko alam kung madamot ba sila, selfish ba sila, so parang ayaw nilang i-share kung ano yung kaya nilang gawin. Do it! Tip number 4, you need to build your portfolio. Know your market. Know what type of designer are you. I know the market,
because I am the market. All around ka ba? Flexible ka ba? Being artist oo, flexible ako. Gusto mo ba 3D? Gusto mo ba plain graphic designer ka? Gusto mo ba illustrator ka? Gusto mo ba video editor ka? Gusto mo ba photo editor, photo retoucher, photo manipulator? Range promise ang pagiging graphic artist, but it still depends on you on what kind of market yung gusto ninyo. Paano nyo bubuuin yung portfolio ninyo. So, what is the importance of portfolio? Sabi ko nga, diba, portfolio will speak for you. Walang maniniwala sa'yo kahit sabihin mo na, ay, ito yung natapos ko. Ito yung course ko. Ito yung inaral ko. Ito yung pre-practice ko. Ay, magaling ako dyan. Pero kung wala kang portfolio na mapakita, anong pruweba mo na kaya mo itong gawin? Being a multimedia artist is a skill. So, ang tinitignan dun is kung ano yung kaya mong gawin, ano yung laman ng portfolio mo, hindi kung ano yung natapos mo. Tip number 5 na tayo, guys. Number 5, how to earn with it. You need to market yourself. Paano mo nga ba i-market yung sarili mo as well as yung body of work mo? First is, andyan yung mga online portfolio. Mag-share ako, guys, sa link or sa description box below ng mga portfolio sites for free. Siyempre, pati word of mouth, guys. Isa din yung part ng pagmamarket ng sarili mo. Nag-freelance na ako, uy, graphic designer na ako, something like that na makakatulong din sa career ninyo at para kayo'y magkaroon din ng potential client. Social media groups and forums, guys. Makakakita rin kayo dyan ng mga client ninyo. Mga groups, mga social media groups sa Facebook, para silang mga group of freelancers, something like that, guys, na madami ding mga potential client pwedeng gumawa ng mga art requirements nila, mga logo, graphic design, animation, something like that, guys. Doon, possible din na makakuha kayo ng client. And collaboration, kumikita din ako doon. Nakipag-collaborate ako sa isang group, which is yung friend ko, yung owner. In-offer ko sa kanya, ito yung rates ko. So yun, we're down to tip number 6, which is how much is the earning. At first, guys, syempre medyo nakaka-discourage yung kita. Parang hindi mo lang ine-expect na ganun lang pala. Lalo na kapag yung portfolio mo hindi pa siya masyadong built or wala ka pa masyadong naging client. Along the way or along the process, dun kasi mapupuno yun ng iba't ibang brands, big clients. Let me share with you, guys, yung first pay na nakuha ko as a freelance graphic artist. Estudyante pa ako noon. 300 pesos. Akalain mo yun? Seriously, what the fuck are you doing? Guys, imagine ninyo, yun na yung minimum wage ng nagwo-work. Tapos ako isang artwork lang. So, ibig sabihin, may potential. May potential ka talagang kumita ng malaki. Potential instant money. Minsan, nakikita ko yung mga tao or yung mga ibang artist na sinasabi nila na know your value, know your talent, know your skills. Pero syempre, you should also know the body of work that you have. You should also know the brands that you handle. And also, guys, your relevant experience will grow. Siyempre, as a freelancer, wala naman tayong regular na kita. But the good thing is, as a freelancer, instant yung kita nyo. Laging, after this project, bayad agad. From 300 pesos, medyo pultulit na ako sa 300 pesos. Doon ako nag-start mag-earn din ng malaki. Every week, meron akong freelance for 2 years, guys. So, every week, kumikita ako ng 10,000 pesos. And every year, guys, meron din akong client na lagi siya nag-extravagant birthday. So, ako yung kinukuha niya lahat. At kumikita rin ako sa kanya ng almost 30,000. Ganun, guys, ang kitaan sa pagiging freelance artist. So, dapat, lagi ka lang maging focus, lagi ka lang maging motivated, at lagi kang maging inspired gumawa at humanap ng kliyente. Nabibigyan na ng hustisya yung pagiging artist na sinasabi walang pera sa art. Hindi yan totoo, guys, kasi art is everywhere. Art is everything. Parang love lang yan, guys. Parang love lang yan. Nahirapan na ako sa mukha. Lubero na ako. And guys,
I would like to say thank you to each and everyone who is already subscribed to my channel. And also, kung nagustuhan mo tong video na to, please do click thumbs up and subscribe button. You can also follow me on my Twitter and Instagram account. It's at Chinito Artist. And also guys, kung meron ba kayong masasuggest na next content ko or next topic ko for my second vlog, please do comment down below para sa aking next content. Okay guys? Maraming salamat again. Thank you guys. God bless.